So okay, gagawin natin to ngayon. Headlight restore natin tong Fortuner. Papakita ko sa inyo yung before na. Ayan, kung makikita nyo, sobrang madilaw na siya. Ayan o. Kanina lang na. So papakita ko sa inyo yung before and after na ito. Okay. Ito naman yung next na headlight. So makita nyo, sobrang cloudy nito. I-restore natin gamit yung headlight restorer.